Sa mga oras na to, papunta na ho kami ng Ugbo, Tondo, Manila para doon kumain. 20 minutes later. Ito na yung Ugbo. Ang dami tao. Paano na ako? Sa hindi inaasahan, hindi po kami nakahanap ng pwesto na makakainan dahil hindi po pala pang limang pamilya ang Ugbo street food. Lalo na po kapag around 8 PM na ng gabi dahil sadyang napakarami na pong mga tao na dumarayo roon para kumain. 20 minutes. Dito na ako kami napunta. At kaya kami lumipat ng ibang kakainan na hindi na doon sa street food, around sa kabilang street na, sa Ugbo pa rin po, ay dahil meron po palang rules doon na dapat na sinusunod na hindi nga ho pala siya tulad na isang mall na pwede ka na mag-occupy ng lamesa at para saka ka umorder. Doon ho pala naka-reverse. Order ka ho muna bago ka kukuha ng lamesa. At yun ang hindi namin alam. Pero yung taong nakausap namin, medyo may pagkamasungit eh. Hindi niya pinaliwanag ng maayos eh. Pero sayang din po, no? Nung paalis na kami, nang hinayang siya, ang dami namin eh. Nung nakikipag-usap po kasi kami sa kanya, kaming mag-asawa lamang po. Hindi niya akalain na limang pamilya po kami. Kaya nung paalis kami, nang hinayang din po naman sila. Ganun po ang nangyari. Kaya doon na po kami kumain sa Ugbo Food Court. Masungit doon eh, sa kabila. Ganun ba talaga ro sa kabila, masungit?
Doon sa kabila, masungit eh. Taong nila saka yung sinag asan yung isa? Minsan, pagdayo ka sa ibang lugar ay nagiging inosente ka. Buti nilang at may ganitong uri ng food court na maaaring malipatan para maganapin ang birthday ng asawa ko. Ang hirap talaga pagdayo ka sa isang lugar. Pero anyway, dapat positibo pa rin. Kahit na sabihin natin hindi kami nakakain doon sa main na street food ng Ugbo. Pero at least, dito, mayroon kaming maluwag na space para ganapin yung birthday ng asawa ko. Kasama ng mga kamag-anak, kapitbahay, mga kaibigan na palaging laming nakakasama. Pero siguro sa ibang banda, dadayo kami rito ng biglaan na lang. Kasi pang-apatan o limang tao lang talaga yung Ugbo. Ganun po pala siya. Ang dahil pa ng masarap na pagkain. Just come, Johnny.